Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon. And Tita Tanya Chinita. Sabi ni Ramil, pag pumayag akong mag-Dubai siya, papakasalan niya. Feel good morning, call and tits. Tawagin niyo na lang po ako Christy ng Sauyo, Quezon City. Nagtatrabaho po ako sa isang ukayan. Meron po akong 2 anak. Kami ni Ramil, isang 15 years old at isang 10 years old. At sabi niya nga, mahal, mag-a-abroad ako, magdudubay ako para pag uwi ko, papakasalan kita para sa kinabukasan ng mga bata. Kaso natatakot po ako, call and tits. Paano ba pag LDR? Pero syempre lamang yung hirap ng buhay. Kaya, sasakripisyo ko na lang yung takot ko. Hindi rin kasi sapat yung mga kinikita namin ni Ramil. Pati sa pinagtatrabahuhan niyang factory. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano na? Ba't ang lungkot-lungkot mo? Huwag na kasi. Huwag na kasi. Tignan mo yung payslip ko. May mga deductions pa. Ano nga mama? Huwag mo naman kasi. Laki pa ng kaltas. May tax pa. Di naman na pupunta sa atin yan. Ba? Parang Paano na? Ano na kami ng mga bata? sabi ko naman sa'yo, babalik ako. Pag nakapag-ipon na tayo, 5 years. magpapakasal Hindi tayo. malalaki na yung dalaga. 2 years lang naman yung contract eh. Oo. Eh di pag uwi, balik mo dito. Dalagat. Sobrang dalagat. 2 Sobrang taon bina. lang naman yan. Pagbalik ko, Malaking tsaka pagbabago babalik ako yun. agad. Paano pag may sakit ako, sino mag-aalaga sa mga bata? Sorry na. Ulit-ulit na naman tayo nito. Huwag ka na magalit. Parang wala lang sa'yo na magkakahiwalay tayo. Hindi naman ako sanay sa ganyan. Yung LDR na yan, wala naman akong alam sa ganyan. Sinasabi ko lang kasi, para sa kinabukasan ng mga anak natin. Hindi ka na mahirapan. Ganito, ang mga plano ko, magpapakasal tayo, tapos, magninegosyo na tayo. Sarili na nating ukay-ukayan. Hindi mo na kailangang maging tindera sa ukay-ukayan. Kahit hindi pa aircon, okay lang yan. Basta makapag-start lang tayo ng negosyo natin na atin na talaga. 2 years lang. 2 years 2 lang. years lang. Bigyan mo lang ako ng 2 taon. O kahit sabihin na natin 3 taon, pinaka-latest. Ang tagal nun eh. Baka Hindi pwede umuwi naman. ng 6 months. Kung yung ipapamasahe ko, ipapadala ko na lang sa inyo. Di ba? Mas kailangan ng mga bata eh.
Mahal kita kasi. Ano ka ba? Mamimiss nga rin kita eh. Parang hindi mo naman ako mahal. Sabi ko mahal, tas ang sagot mo, Oo, miss. mahal kita, mahal kita. Kamang babae ka. Wala namang babae sa Dubai. Maniniwala na sana ako eh. Wala nga. Imposible naman walang babae doon. Bawal yan dun. Alam mo naman yung mga bansang yan. Oh, promise ka. Hawakan mo yung kamay ko. Oo, ayan. Oo, ang promise. Wala. Tumingin ka. Oo. Rami, mahal naman kita eh. Mahal naman ka ng mga bata eh. Ayoko magkayo-walay tayo pero sige, para lang. Pero umiyak ka. Para sa kinabukasan at saka pakasalan mo ako pag uwi mo agad ah. Oo. Promise ah. Yun yung una. Pakasal tayo, tapos magnegosyo tayo kayo kayan. At least gamay mo na yan, di ba? Tagal-tagal ka na rin dyan eh. Mahal kita. Di pa ako handa. Dali. Dali. Di pa ako handa. Rami, Pero sige. ano? Christy. Pinaghahandaan ba to? Oo. Hindi. Hindi ba? Sige. Christy. Pumayag po ako, call and tits. Dahil tama si Ramil, para naman sa amin to. At saka onti lang yung nabibigyan ng opportunity na ma-approve sa Dubai. So, oo nga naman. Hindi na para i-prioritize ko pa yung takot ko at nararamdaman ko. Mamimiss ko siya. Pero, sabi niya babalik agad siya para mabuo kami. At magkaroon kami ng magandang kinabukasan. Papa, hanggang dito lang kami. Ang daming mga what's up, G? What's up, G, Papa? What's up, G? Mamimiss ka namin, Papa G. Papa G, basta pangako mo sa amin, tatagos tayo, ah. Papa, wag kang tumagos, Papa. Ibig Trabaho sabihin ka nun na. magiging successful, para ka namang hindi young star na dyan. Papa, promise mo sa amin, G, tatagos tayo sabay-sabay, palipad ang eroplano. Ano, Papa, maiwan ka na ng eroplano. Hindi, ibig sabihin nun, success na success. Oo na, mga anak. At kayo naman, tumagos din kayo ha sa school nyo. Opo, tatagos po kami sa aming mga grades. At saka, Papa, iwasan mo yung mga EA doon. Opo, Papa. Meron ako mga crush na iya sa classroom, Papa. Uy, bata pa kayo. Papa, Mahal. Bobo, ako lang mahal mo, Oh, ikaw lang. Mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ka po namin, Papa. Papa. Papa, mag-ingat ka po, Papa. Papa, uwihan mo kami ng chocolate na galing Dubai, ah. At saka, Lahat ng Papa. gusto niyo, anak, bibiling ko. Basta, gusto ko po yung sinusuot ng Arabo dito, yung bilog. Yun po yung gusto ko na uwi mo sa akin. bawal yung Jinjin. Bawal yun. O, sige. Papa. Ano yan? Ay, Paging all the passengers bound for Dubai. Papa, bakit ang pangit? Please proceed to get it. Ano? Papa. Sige na, andyan na yung ano. Papa, love you, Papa. Mahal na mahal ka namin. Ingat ka. Dapat kasi di nyo na ako hinatid eh. Mas malulungkot kami pag di ka namin inatid. Papa, mamimiss ka namin, Papa. Papa, ingat ka. Tatagos tayong lahat, ha. Masabji. Mag-ingat kayo. Alagaan nyo rin yung mama nyo, ha? Papa, ingat ka. That when you
Papa, okay ka lang dyan? Hello? Mahal kita. Okay, Miss na nakarating na ako dito. Papa, miss na miss ka na namin. Nag-iiyak ka ng mga bata lagi. Namimiss ka. Miss ko na rin kayo. Okay ka naman dyan? Okay naman. Uy, wag ka magkakasakit ha. Okay lang kami dito. Ang mahalaga, malusog ka, healthy tayong lahat. Tsaka promise mo sa akin na halagi mo ako i-update sa lahat ng nangyayari sa buhay mo, ha? Diyan. Oo, Mama. Basta mag-ingat kayo dyan sa Pilipinas. Miss na miss ko na kayo. Miss you. Parang gusto ko nang umuwi. Ay, di uwi ka na. Pwede lang, pero syempre may kontrata na ako. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Mama. Mahal na mahal ka namin. Ingat kayo dyan, ha? Love you po. Papa, baka may babae ka na. Kakarating ko lang eh. So, kailan? Kung kailan? So, Pahinga muna ako. uli. Uli. Sige na, Mama. Love you. Bye. On the day that you left me. Makalipas po ang ilang buwan, naka-adjust na po ako sa pagka-homesick, pati si Ramil, pati ang mga bata. Tapos nakakapagpadala na rin siya. At naramdaman namin yung ginhawa na nasa Dubai po si Ramil. Wow, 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 Ah. wow, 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 Hello. wow, wow, wow. Masaya ba kayo dyan? Sobrang saya, Papa. Ang dami nabili ni Mama na Papa, damit. thank you, Papa. May bago na kaming school uniform, G. What's up, G? What's up, G? Awit sa'yo, Papa. Awit sa'yo. Papa, thank you, Papa. Papa, thank you. Ang lupit mo talaga. Para sa inyo yan, para mag-aral kayo mabuti. May mga bags na kayo binili ba ni Ma'am? Ayan o, nakikita ko yung mga bags. Opo, Papa. Ito po, binili sa akin, Iron Man. Akin yan, ito sa akin, Barbie. Ayoko nga ng Barbie. Sa akin po, Iron Man. Hello, Mama. So Papa. ano, okay ka na dyan? Uy, kamusta? Yung sipon mo, iminom ka ng Oo. gamot, ha? Oo. Uy, every 6 hours yan, ha? Okay lang, pero may init dito ngayon sa Dubai. O kaya ka nga nagkakasipon, kaya bumababa yung Oo. immune system mo. Mag-vitamins ka, doblehin mo yung vitamin C, ha? So mag-ingat kayo dyan, ha? Namimiss ko na kayo. Meron pang isang pampagaling ng sakit at Ano yun, anak? vitamins. Mga EBU. Mag-EBU ka dyan, Papa. Ano yan? Yung mga cakes mo, hanap ka lang dyan. Uy, Mag-download wag- ka ng Bumble. Uy, huwag mong ganyanin si Papa. Baka maghanap ng ibang babae yan. Kayo talaga. Oh, Mama. Mm. Sige lang, next time pag may... Nag-overtime ako eh. Pati yung overtime ko. pag Uy, baka kaya. naman, hindi pa naman kami sobrang hirap na hirap dito. Huwag mo naman sagarin yung katawan mo. Yan ang puhunan mo. Salamat, Mama. At na... Uy, ingat. Ang gwapo mo naintindihan mo ngayon. ako. Ang gwapo mo ngayon. Salamat. Papa, Ang ganda mo kaya rin. ang blooming para may sex life. Baka may sex life ka dyan. Jinjin! Papa, pwede din ba ako? Hoy, kayo talaga. Papa, sinasabi ko sa'yo, Jinjin, ano ba yung mga sinasabi mo? Sige na, babay na. Ingat kayo, Sabi ha? mo kay Mama, ikaw lang ang day one ko. Mama, ikaw lang ang day one ko. Love Papa, you. may date to ba? Sige na, babay na nga. Kayo Bye-bye. talaga. Love you. Hanggang sa nakalipas po ang 2 taon ay may natanggap akong nakakagulat na balita.
pinapa-extend kasi ako ng boss ko eh. Sayang naman. Kaya Ramil extend naman ko na eh, lang. usapan, kahit meron kang offer na extension, uuwi ka 2 years. Yun ang usapan, kaya ako pumayag eh. Magpamakasal tayo dito. Ano ba yan? Parang tutuyuin naman ako sa sinasabi mo eh. Promise, promise. Ano nangyari? Parang nag-enjoy ka naman dyan na wala kami. Uwi ka naman. 1 linggo lang oh. Saka ka mag-extend. Pasensya na pero Ramil! magpapakasal na ako eh. Dito tayo magpapakasal. Paano ka magpapakasal dyan na hiwalay tayo? Hindi pa natin naaayos. Dito ako magpapakasal. Ano ba sinasabi mo? Hindi ko naiintindihan. I'm so sorry, Christy, pero may iba na ako. At iba na yung pakakasalan ko. Hindi ikaw. Niloloko mo ko na. Joke mo lang ako. Huwag mo naman akong paiyakin. O, huwag mo naman akong i-joke ng ganyan. Hindi tamang oras Hindi ako para nag-joke. Hindi ako nag-joke. Pero huwag kang mag-alala. Suportado ko pa rin kayo, mga bata. Seryoso ka? Papadala pa rin ako para sa inyo. Seryoso ka? Seryoso to? Ramil! Seryoso ako. Ramil? Bakit mo talaga? Ano nangyari? Ano nangyari? Ramil, sino yung babae? Ramil, ano Pasensya, magpapakasal? hindi ko- Ako yung papakasalan mo! May pamilya ka dito! Ano sinasabi mo? Hindi na ako makakabalik dyan. Ramil, ako yung pamilya mo! Ano sinasabi mo? Hindi ka makakabalik! Ramil! Huwag mo na akong hintayin. Basta Alam, magpapadala ko para sa inyo sa mga bata. Wala akong paki sa padala! Umuwi ka! Tayong magpapakasal! Ako yung asawa mo! Ramil! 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 Parang hawa mo na! Magpaliwanag ka naman! Ramil! Hindi ko to deserve!